So ayan mga kasipo, good morning. So happy Wednesday nga pala sa atin lahat syempre, no? So ayan, napakaganda ng umaga. Butas pala sa view ko. Ang ganda ng view. Dito nga pala ako sa rooftop ng trabaho namin, no? Bali, third floor siya. Tuwing umaga kasi umakit ako dito para tingnan yung view. Nagandaan kasi ako ng view kapag mataas. Pero parang nakakasira ata ng view yung mukha ko. I don't know. Mr. Suave. Hindi, wow. O nga pala mga kasipo, so thank you nga pala sa naka-reach tayo ng 3,000 followers. So kulang na lang ako ng 7,000, no, para makompleto ko yung requirements na hinihingi ni Facebook sa atin. So ayan, thank you po sa mga sumusuporta sa akin sa panonood ng mga vlog ko na boring. So ayan, pag-motivate lang, di ba?